Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Godofredo Reyes, PCA, Suminot and midz. Ang topic ko po ay ang management ng coconut pest. Unang-una po ang importansya po ng coconut. Unang-una po ang Pilipinas is top exporter at producer ng coconut products. Siya 'yung uh, basis ng mga pro produkto po natin. Tapos ito po ay nagbibigay ng malaking halaga sa pil sa lahat. ah uh, planted ng 3.5 million hectares at about uh, 23 of the total crop plants po percent po one third po ng population is benefited ng coconut industry or dependent siya sa industriya ng coconut. Tapos top 5 po ng dollar earner siya sa ating bansa. At uh, nakakontribute po ito ng uh, sa gross national product ng 1.14% po. Now, let's move on to the coconut pest, the arthropod vertebrates, pest and diseases including the weeds. So, now you can see what is IPM. Yung IPM natin is Uh, we need to have uh, healthy crops to grow for at least minimal disruption para sa ecosystem at mag-encourage po tayo ng mga natural pest control mechanisms para ma-minimize ang paggamit ng pesticide at magiging dependent po niya kasi uh, may mga rason po tayo na malaking halaga ang magagamit natin tapos ma-empower din natin ang mga farmer para po magiging manager o mag-manage ng kanilang farm at saka magiging decision maker po sila. Ang IPM ay by farmers po 'yan. Hindi 'yon para sa farm farmers po. So, itong IPM eh uh, ito ay tinatawag nilang knowledge capital sa knowledge management kasi mag lalagay tayo ng biological control at saka ecological principles bilang foundation po, uh, mag-grow tayo ng healthy crops, tapos mag conserve ng mga natural enemies pangpatay po ng mga piste, at saka mag observe ng field para marigilar po nilang makikita kung ano talaga ang nangyari sa kanilang field. ang IPM isang human resource development upang magiging expert ang ating mga farmers sa pamagitan po ng mabisang paraan upang ang lahat po ay magiging ma-develop din ang kanilang critical at saka ma-inform sila sa mga decision-making uh, na skills. Mag-develop din po ng bagong paraan sa pag-iisip kung paano masulba ang kanya, kanilang problema. Magagamit din po ito sa pag-organize para sa komunidad po. Ang knowledge management strategy uh, gagamitin ang non-formal education uh, gamit ang farmer field school. Tapos uh, discovery-based po siya na learning techniques tapos sa experience siya kukunin ang lahat ng mga natutunan. Tapos kailangan talaga ng cooperative approaches din po. So sa sustainability of IPM, kailangan ng strong technical basis, kailangan talaga na may mag-train sa mga farmer, mag-manage ng ecosystem uh, rather than uh, using and controlling them, whatever the pest na pumunta doon. Tapos sa participatory in education making, uh, magiging expert po sila sa lokal na komunidad na kung magkakaroon sila ng uh, communications and collaboration doon sa training. Now, let's move on to the coconut rhinoceros beetle. Ang, yan po ang taxonomical classification. Ang full scientific name po niya is di Orectis rhinoceros. Ang rhinoceros beetle ay na or Oryctis rhinoceros lenios. Ang yan po ang larva niya yan po ang pyopa. Male and female po. May sungay yung lalaki. Walang sungay yung babae. Yan po ang damage nila na makikita po natin. Tapos, sa description sa life cycle, yan po, ang egg 7 to 18 days. Pag na-hatch siya, magiging larva. Ang larva is 80 to... 130 days. Tapos pumunta siya sa pupal stage. Ang pupal stage niya ay 14 to 29 days lang po. Tapos pagka uh, usually doon sa breeding site siya mag uh, last then magiging adult po siya hanggang uh, 120 to 180 days yung female niya makaitlog po ng 70 to 140 eggs. Yan ang nature ng damage po niya sa seedlings, sa mga planted palms. Una po, itong breeding, uh, mag-atake po siya sa mga uh, soft na mga udlot uh, or yung bad niya. Uh, Maggagawa siya ng pasokan. Yan po, para magdadamage din po siya sa mga young palm at saka yung sa mga mature palms na mga bearing na po. Ang rhinoceros beetle is magbore siya sa unopened leaves tapos sa palm. Magproduce siya ng mga triangular trim scissors tapos may hole doon sa entry ng kanyang uh, point sa pamville at probably yun po ang papasukin ng badrat disease po pag ang badrat ang secondary attack or secondary problem yan mas malala ang mga breeding sites po niya is ang male ratin logs stamp yung at saka Ratin Post. Sa breeding, ang breeding site po niya, pwede rin doon sa nag uh, bulldoze po at saka sa mga hindi sanitized. Ang integrated pest management strategy po niya, ang most practical po ay kukunin yung adult niya sa breeding site para hindi siya maka pagdamage. Tapos maglalagay tayo ng uh, covering niya sa, sa soils sa active nang uh, active outbreak uh, magiging dahilan po ang typhoon, ang crop and land conversion. 20 to 75% po ang yield reduction na maidulot dulot ng rhinoceros beetle po. Sa integrated pest management, ang una po is ang sanitation. Proper ang disposal ng mga breeding sites, mga sodas, mga patings, midja at mga organic drum balls, mga deep trench sa covering Lalagyan ng covering ang soils para po hindi lumaganap. Tapos, pwede tayo gagamit ng green muscadine fungus. Magagamit din ang uh, uricus baculovirus. Uh, pheromone, mga sachet ng pheromone na ilalagay sa PVC pipe at saka so dust. Mga naptalin balls pwede rin uh, gagamitin para pang repellent po, siya, um, po niya. Pwede po tayo maglagay ng lag disposal at sa sanitation. Ang coconut leaves, mga trunks, mga debris, kailangan po natin uh, gagawin, kukunin para pang firewood ikat natin po siya para magagamit din natin doon sa ating bahay. Meron po tayong tinatawag na graveyard approach o vlog disposal. Yung mga damp, yung mga debris, ng mga puno, uh, mga unutilized portion ng trunks ay kabira ng soil po. Tapos, kung ma-cover na po siya ng soils, doon na. Tapos sa sawdust management, kailangan tayo ng mag-utilize ng hips. Yung sawdust na galing sa power saw, kailangan siya is scatter Tapos uh, gawin itong compost sa removal din ng yang pumps. Pwede rin po tayo na mag-remove ng kuan ng yang pumps. Magkandak ng weekly monitoring at i-destroy natin yung mga betters na nandoon. Sa application po ng GMF, uh, environmental friendly po siya. Available sa RCPC. Tapos maka-allow siya sa conservation ng control pest, enemy, mga biological agents. Tapos, ang presence ng ecosystem, mag-allow po siya ng natural balance. Hence, maka-reduce po siya sa paggamit ng expensive pest, IPM, or management strategies. Kasi pag chemical ang gagamitin po natin, maraming issues and concerns po na magiging Uh, lumala po ang sitwasyon po. Kaya the use of the green muscardin fungus or mitarisium anisoplea, yon sustainable po siya, may long-term impact sa rhinoceros beetle at saka economical po in the long run. Uh, tumatagal po ang kanyang impact yan po ang pag ng green muscardine fungus. Uh, Ibibigay ko lang po yung mga slides niyo sa susunod po na pag kung kailanganin po niyo yon tapos paano magdispatch ito po ang kung paano magdispatch kailangan uh, kung na-receive na po natin i-store natin sa cold dry na mga ROMs. Tapos, pagkatapos ng ganun, is maggawa tayo ng lag trap or soda trap doon sa area. Pagkatapos doon, is finally, i-apply na natin sa field doon po sa mga breeding sites ng area. Kailangan sa breeding sites. So, the use of bak Qlow virus technology against rhinoceros beetle. Sa ganito pong pangyayari, may steps po tayo na sinusunod, may protocol. i po ang mga adults sa mga nilalagyan ng pheromone, tapos i ang mga infected na malar mga larvae at mga adults to doon sa freezer. Tapos i-macerate ang virus. Mag-inoculate, i-submerge po siya ang collected na mga healthy beetles doon sa virus suspension. Tapos ang krasnia niya, infected guts na doon sa water, lagyan ng sugar din po. Tapos i-release siya ang infected adult sudas sa trap boxes doon sa area. Kung mag-release po tayo ng baculovirus infected, kailangan sampo lang po ang ang virus infected adult per hectare kung middle sa field po siya ilalagay sa panuras ng dusk or kadlaon para po maginaw. The use of pheromone also, mag-install lang tayo ng PVC pipe per hektar tapos dalawang kilo ng sodas ihang ang sashi doon sa PBC tapos i-collect ang beetles weekly, papatayin o ipa-infect ang mga collected beetles doon sa uh, bakulovirus, uh, yan din po ang gagawin pag gagamit ng pheromone pwede po mag-apply tayo ng naphthalene balls doon sa axil. 3 uh, balls lang po, kailangan natin. Naphthalene balls, ma-refill nap na po. Ngayon, ang essential rhinoceros beetle management. Ito po ay mag-identify tayo ng mga breeding sites, i-remove natin ang mga breeding sites, tapos i-avoid natin ang mga paglalagay ng mga old tree stumps, mga stumps, yung mga puno na pinuputol at magiging breeding site po siya kung sa, kung ganoon. So kung may old trunks na talaga doon, hindi ma-remove, uh, mag-cover cropping po tayo, magtatanim po tayo ng cover crops. mag up din po tayo ng uh, traps using compost heap, mga old tree nga mga trunks at iba pa mag inoculate po tayo ng breeding trap ng uh, ng metarism anisoply or diuretis baculovirus fiktibo po siya sa lahat ng paraan yan po ang ating essential rhinoceros beetle management ngayon, tatalakayin na naman natin ang coconut leaf betel or bruntispa longissima gestro. Ang bruntispa longissima gestro ay galing po sa order Coleoptera. Ang full scientific name po niya is ang bruntispa longissima gestro. Ang pamilya po ng chrysol chrysomolidae. Ang damage symptoms po, ganyan po, makakos po siya ng dry up sa bisaya pa ang lungkay mabali tuas sa udlot mahimutang ang bruntis pa longisima is magremain po siya na important pest sa ornamental palm species at saka sa coconut ito po ay endemic sa Indonesia Papua New Guinea at sa sa Solomon Island nag dumarami po, nag-spread po siya doon sa Vietnam, Nauru, Thailand, Maldives, tsaka sa China. Dito po sa Pilipinas is naka incar po siya ng malaking losses din po gaya ng uh, mga areas ng Thailand at saka sa Maldives sa Pilipinas noong April 2005 na detect siya doon sa Metro Manila Rojas Boulevard nag-spread siya sa Laguna, Bulacan at saka sa Pampanga As of May 2012 74 si na agad ang province na naatake niya doon uh, at naka na nalasa ng 300,000 trees sa buwan na yon. Tapos ang nature ng damage niya is ang larva at saka yung adult ay destructive siya ng mga stages. Mag-inhabit po siya. Mag-feed uh, mag po siya sa misophil, Kakainin niya yung nasa leaflets sa mga unopened na mga fronds or palwa. Tapos... Ang damage niya sa appearance magiging ma uh, kung titingnan sa malayo is may burning. ma ang photosynthesis at makaaapekto po sa yield ng coconut palm natin. Uh, ma talaga at saka yung pag-process niya is hindi na magiging mabisa ang malaking halaga. 7.5 to 10 mm lang po siya. Doon siya sa Bisaya pa, Udlot. Makadamis din po siya sa mga young pumps bagong tanim. Tapos, ang life cycle ng Bruntis pa is 4 days lang po maglay ng eggs, 23 days sa larva, 6.5 days sa pupa 120 to 290 days lang po sa adult 35 days from eggs to adult mamamatay na po siya sa 35 days yan ang life cycle ng bruntis pa gestro marami po siya dito sa atin lalong lalo na po sa mga nursery stage na mga tanim natin na niyog kaya po maingat po tayo. Meron po siyang mga minor pest, kagaya-gaya niya po, yung plisisparisi. Pero minor pest lang po. Ang major pest is ang bruntis, uh, si, bruntis palungi si majestro na mag sa mga nursery. Makilala po natin, malalaman po natin kasi brood ang protonium ng bruntis pa at saka naro yung plisispa. Tapos, sa pangalawa po, ang antena po niya, kung titingnan po natin ang antena niya, is filiform. Tapos, sa plisis pa, uh, ang antena po niya, distinct, makikita talaga. Tapos, yung elytra niya, doon sa pako, ang pattern po ng bruntis pa is finer. Tapos, sa plisis pa po, ay may mga deeper na plantations. Yan po ang diferensya ng his ng two common hispin betel na dito sa Pilipinas. mga alternate host po niya is mga sagopam, arica betel palms, royal palms, oil palms, royal karpintaria uh, royal palms, ivory, king, date, red palm, at saka yung mga velvet palm. Yun po ang mga alternate, alternate host po niya. Meron din pong iba sa mga sikadas na pwede siyang mag-atake. yan ang sikada. Atake po din po siya sa Foxtail Palm, Alexandra. Chinese pan pan California pan pan Mexican pan pan yung pitikot fish tail nicobar at nipa ang mga natural enemies po ng bruntis pa is meron tayong asikud species o insertos species yan po ang Tetrastichus species yun at haikiliana species yan po ang solitary parasitoid ang asicodes hispinarum makikita natin na nagparasitize yan ng larva ng bruntis palong doon sa kanang panig ang biological control pwede rin po tayo na, na magagamit ng predator na chili morio or yung irwig or sipit-sipit sa bisaya iwan ko kung ano yan sa tagalog sipit-sipit pwede rin tayo gagamit ng white muscardine fungus or mitarisium anisoplea tapos GMF or green muscardine fungus. Pwede tayo gagamit yan. Effective po siya kasi entomopathogens po siya. Ang interim control measures is pruning and burn burning sa mga infested leaves. Yan, puputulin. Pero hindi siya sobrang effective kasi naatake na yung leaves na yan eh. Pwede po tayo na mag-trunk injection gamit ang Actara Chemical vitabul Granule. 25% ang vitabul Granule niya. Pwede po tayo mag-spray ng karate, emulsifiable concentrates. At yung biological control na tetrastichus species po, uh, may life cycle po siya, 3.5 days lang po ang itlog, 4.8 days ang larva, 7.8 yung pupa at saka 16 days yung adult uh, adult emergence. Yan po ang iitlog doon sa larva ng bruntis pa, gestro po natin. Siya yung pinaka-effective na biological control. Now, let's move on to slug caterpillar, yung sapiring. Ito po ay major pest din po. Yan ang itsora sa tosia Pilipinenses, isa pong left feeding slug caterpillar may situra tagalog din po ang situra tagalog uh, dito talaga sa pilipinas ang tawag nila po situra tagalog kung makikita nyo ang maliliit na ganyan ibang species po 'yan di microtossium Nima. Tapos, kung makikita nyo ang itlog na yan, is, yan po ang Tosia Buryo Cerulay. Yun ang larva po niya. Ang destructive stage ni ng slug caterpillar is ang larva. Yan po ang mga hitsura ng mga larva. Ito po. Yan. Mga larva po yan na makikita natin sa niyog. Yan po ang slug caterpillar na maatake po niya. Gawing ting, -ting o tingting ang niyog. Yan pa ang damage na makikita natin. Magiging transparent po siya. Ang biological control niya, marami pong parasitoid tayo against sa caterp slug caterpillar. Hindi na tayo dapat Uh, magiging maabala pa kasi marami siyang biological control pati po yung birds may fungus din na pathogens na pumapatay sa slug caterpillar yan po parang puti siya na molds we will move on to the CSI or coconut scale insect development integrated pest management strategies gumagawa tayo ng strategy itong coco scale insect is tinatawag po itong coco lisap coco lisap yan ang itsora order himiptera diaspididae ang family tapos Aspidiotus destructor si norit ang common name niya po is cocolisap or coconut scale insect ang other species niya na nanalasa sa Sambuanga, del, Sambuanga City is Aspidiotus regidus, Aspidiotus chrysum, cryptomirai, at saka at Aspidiotus igsaisos. Yan po ang itsura ng damage na mga dahon. Kung makikita natin, pagmamasdan po natin, baka marami yan sa field po. Yan ang mga ini-enlarge, minamagnify na mga pesti. Nakaka-cover po siya ng scale, may armor, transparent siya na kung mag-spray tayo, madali uh, matagal siyang ma-kuha kasi may scale siya na nakatakip 'yan. At may yellowing sa mga leaves tapos makawelt ng mga front magiging drop early ang front natin tapos mag premature not full yung mga nuts mahuhulog alag agad may severe browning makikita po sa leaf natin ang green ay nasa top na lang po pwede rin po sa front doon sa bunga ng niyog sa mga bunches ang coconut ay siya yung main pero na atakihin pero ang kung wal, kung ang coconut ay naatake pwede po rin sa fruit trees Iba ito sa Lansonis scale insects. Ang Lansonis scale insects iba kaysa coconut scale insect. Ang Lansonis po, ang babae, yan. At saka yung lalaki, yung white. Black and white. May nakapalibot po siya na mga names, yung puti-puti. At saka yung black, yon ang ina nila. So, kung titingnan na natin may ang yan ang head saka yung anus niya sa babaeng uh, lansunis scale insect ang coconut scale insect po is isang atypical insect po na titingnan lang po natin ang poet doon sa poet makikita lahat na kaibahan nila tapos sa technical gaps Mag-explore tayo ng Efficient DNA Extraction Protocol. Kailangan talaga ng capillary sequencer para madaling makukuha ang barcode ng gene sequen sequence para ma-detect kung saan nanggaling galing ang isang kukulisap. Kailangan din natin mag-explore ng, morpho ng morphological characters kung para madistinguish po natin ang rigidus ba kaya, distractor, at saka ibang species or exisus ba kaya. So, at existing na mga complexes po sa area. May ibang scale insect po, but ibang, sa iba't ibang lugar. Sa Jones Isabela, iba. Sa Isabela Basilan, iba rin. At iba rin sa Sambuanga City may makikita rin po ng 80% nucleotide doon sa area ng Sambonga City. May soft, a uh, large soft scale insects po at mga Aspidiotus species na makikita sa coffee. Yan po ang mga endemic armored scale insects dito sa Pilipinas. California red scale, false yellow scale, Mingo scale, oriental scale, Kuraipa scale, cyano, pu ah fish scale, coconut scale insects, Florida reed scale, the tropical palm scale. Ang source natin po no, uh, noong uh, 1971 pa lang po uh, mula kay uh, study ni Velasquez. Ito po ang mga common na mga species natin dito sa Pilipinas. Kaya po, maingat tayo kasi pag nakabreed sila, pwede na rin silang makabuo ng bagong scale insect at mananalasa na rin po. Ang kasunod po is ang mechanical control by the use of leaf pruning at saka utilization disposal ng mga prune leaves. Yan po, pagputol po, i-burn talaga tapos sa leaf pruning magdispose ng mga prune leaves maingat din tayo sa pag dispose ng mga prune na mga leaves doon sa tanawan Batangas, nagkandak sila ng leaf pruning din kompleto din po ang pag prune para hindi po makaangat yung mga uh, kukulisak doon sa tuktok sa bad or axles. Ang mechanical control po, pwede tayo gagamit ng wash fruits at saka soapy water. Pwede tayo gagamit ng predators or biological controls na mga tilsimianitida kay negrita, chilocoros, uh, circumdatus po. Yan po ang mga cochinilid beetles nagaling po sa Davao City area. Yun ang mga biological control agents larva na mula sa albay at saka sa palawan. Kailangan talaga na mag-exchange ng mga predators doon sa area. Yan po ang apitis milanos. Ito po ay parasitic waps na mag-iitlog doon sa scale insect. Sa chemical control, we can spray ng young pumps. Sprehan po natin. Sa chemical control po, pwede natin gagamitin ang malatayon. Pero, titingnan po natin na kailangan talaga proper ang mixing sa chemical. Tapos, hindi lang sa proper mixing, complete ang protective equipment at mga precautionary measures natin. Kung tayo po ay mag-spray, complete PPE po tayo. Sa pag-dispose, kailangan talaga ng proper disposal ng ating mga west So sa chemical control using horticultural oil, pwede rin po na gagamit tayo ng paraffinic mineral oil or mga coconut oil ah uh, pwede lagyan ng pesticide or insecticide or hindi. Pwede uh, yan po pag after ng leaf pruning na kombinasyon po natin sa ating pag apply sa leaf pruning yan po ang mga prune leaves na nilalagyan po after ng pag nilalagyan po ng mga paraflinic mineral oil or coconut oil as a result makikita po natin na yan ay mamamatay masuffocate yung mga scale insect matatakpan ng banuli oil or coconut oil ang kanyang hihingaan. Yan, makarecover na, na rin ang ating coconut sa pamagitan ng ganun. Ini-encourage po namin ang fertilizer application para maka-speed up ng recovery sa mga damaged na coconut palm. magrecover recover nakat nakakatulong din po siya. 18 months after the application, Pwede rin po mag-intercrop tayo ng corn para pag-additional ang income, pag-increase ng income, pineapple or mga coffee at saka papaya. Kailangan talaga tayo na mag-increase ng farm income. At yung public awareness, information dissemination and campaign dapat ma-increase po siya at maging bisang paraan para po ma inform yung mga farmers natin kasi sa pesticide mga may issues din po siya mag-recurrence, may pest infestation, insecticide resistance. Magiging resistant ang ating mga ku uh, kulisap na nag-aatake. Magiging tolerable po siya nangangailangan ng high dosage ng chemical. Tapos safety po sa environment, kailangan ma-preserve po natin yung mga kukul uh, kulisap natin na makakatulong. Tapos may health uh, sa mga health concerns po. Expensive po siya, mahal. At saka hindi siya safe. Kung ang national programs lang po, hindi po siya kaya natin na magiging uh, capable sa biological control Kaila kasi kailangan po ng mga training sa quarantine at sa protection para po mapalaganap ang knowledge natin sa paggamit ng mga effective control expert ang mga knowledge dapat at practical ang experience tapos may financial requirements din po siya sa mass application kung mag na po capacity sa capacity building, kapasidad ng pag ng building at sa capacities at specificity ng biological control agents expertise kung hindi siya marunong magiging walang bisa po magka-share tayo ng experiences mas i mas strengthen ang ang quarantine measures or and protocols tapos ma-educate yung mga farmers po natin sa field at ma aware sila publicly doon sa area kung saan sila nandoon <clears throat> ano po ba ang benefits ng interagency collaboration at saka yung national government doon sa classical biological control ng mga pest kasi kung isa lang po national lang po ang or walang iba Uh, magiging hindi speed ang ating implementation sa activity at kung magtutulungan makareduce ng cost at maka-increase ng sustainability ma-optimize ang ating mga resources at magka-sharing tayo ng mga knowledge maka-avoid na tayo ng mga bad na mga lessons maka-facilitate tayo ng mga biological agents maka-exchange tayo at ma-promote natin ang mga understanding sa mga kapitado ng mga LGU at sa, sa probinsya Sa coconut, next ang coconut diseases po. Ang una po is ang Phytophthora or badrat rat kung sa bad at saka nut rat kung sa nuts po siya. Ang badrat rat or Phytophthora palmevora butler, it, maka-infect po siya ng coconut palms at kung may lesions na po na depressed brown patches doon sa surface ng naka-indicate na pipe infection, yun, doon na po may tinatawag na tawag rin tayo na badrat or na rats. So sa disease management, farm sanitation pa rin at saka burning para riho lang po ng iba so sa lip, ang kasunod is ang leaf spot or pista lutiopsis palmarum at saka yung helminthosporium species ang disease management kung sa nursery proper lang po ang ating management sa sa cultural para ma-prevent ang leaf and spot disease sa kung sa field proper and right kind amount of fertilizer lang po ang gagawin po natin para po ma-minimize ang kanyang leaf spots. Pwede rin tayo ng potassium chloride, KCL. May pseudomonas species, ang tawag niya po is left stripe disease pwede rin na natin ikal at is isolate ang infected ng mga seedlings tapos mag-apply tayo ng bactericide sa infected na mga seedlings natin yan kung meron ng causal agents ng pseudomonas spe species mamamatay po siya ng mga bactericide po natin Now, let's move on to the coconut kadang-kadang disease. The coconut kadang-kadang disease is an infectious disease of coconut which is endemic in the Philippines. Taga Pilipinas po siya. It is caused by a viroid named the coconut kadang-kadang viroid or CCCVD or triple CVD. By ang viroids, itong, ito ay obligate parasite. Hanggang ngayon, siya po ang pinakamaliit na pathogens or plant pathogen sa buong mundo. Ang viroids, kung sa coconut kadangkadang -kadang po siya, yan po ang makikita nyo na atake niya. May, kung sa early stage, makikita natin na maraming nuts na ma-produce pero kukunti magiging maliit. At mga rounded ang equatorial na may scarification sa uh, kanyang uh, husk. Tapos, ang spot and inflorescence niya ng nut production mag-decline na po. At saka, hihinto. Kung titingnan po natin, may lip spots. Ang lip spot po niya ay ay magiging malala na po. Dumarami ang kanyang magiging makikita na lip spot. Ang fibers magiging na, na attach <coughs> ng fronts doon lang siya. Pwede rin po ma-detect ma, uh, gagamit tayo ng monomeric o undimeric forms ng mga viroids na sa circle siya titingnan Pwede rin po tayo nagagamit ng polyacrylamide gel electrophoresis or page na ang sensitivity po niya is negative 6 sa microgram level. Ah uh, per result, yung triple C VD natin is my 4 RNA forms. Ang 246 at 247 doon sa mature na mga fronts at 296 and 297 na RNA doon sa uh, doon uh, sa leaflets po niya sa itaas. Yun po ang makikita natin sa so, yung coconut kadang-kadang viroid na may 4 RNA makikita po natin na may separate siya na molecular form. Tapos, Uh, doon sa pag-study ng polyacrylamide gel, yun po, may small forms po siya na mag-affair sa infections, pero ma-replace siya sa mga larger forms pagka uh, mataas na ang panahon. Pwede po tayo na gagamit ng molecular hybridization assay or MHA na ang sensitivity po niya is negative 12. Pwede po tayo uh, makadetect ng viroid gamit ang dot blot ng hybridization using the radioactive nucleic acid probe or nylon filters uh, with total nucleic acids extracted from the leaf is gingat, uh, yung RT-PCR. Ang kukunat kadang-kadang disease, -kadang, 68% po siya na homologous magkasing tulad po siya sa RNA sequence ng coconut doon sa tinangahalisis na makikita natin sa guam o nananalasa sa particularly sa guam. Ang coconut kadang-kadang viroid can be detected, uh, could be detected in pollen, pwede sa seedlings, pwede sa embryo, pwede po sa plantlets na, na nag-grow sa in vitro na nag-originate sa natural na mga infected palms. Makat mo matransmit po ito sa pamagitan ng pollen at saka sa seeds. Matransmit din sa contaminated harvesting tools, pero hindi natin makikita sa mga disease transmission agent na mga leaf-eating and suckling in insects like the leafhopper the green leaf hopper, brown plant hopper, at saka iba pa. The basic and practical disease management. Ang requirements po siya as per the international standard for the pest management, mag-establish tayo ng uh, sistema ng freedom. Mag-generate tayo ng pest surveillance, generally, specific ang survey, may delimit siya sa sa time mad, na ma-detect phytosanitary measures to establish freedom also then like for instance in establishment of quarantine checkpoints at saka yung mga buffer zones at information campaign mayroon tayong mga ng information campaigns mag-checks to verify sa freedom like doing continuous monitoring and regulatory actions documentation at periodic review and evaluation yan ang gagawin natin o mga practical na disease management now let's move on to the nutrient symptoms in coconut nutrient deficiency symptoms ito po ang matutunan natin ang matutunan po natin ang rule ng essential element sa pagtubo uh, ng niyog at ang importansya ng mineral nutrients, diagnosing the nutrients need na kinakailangan sa coconut at mga things to consider sa coconut fertilization at ang sustaining the soil health. Paano natin ma-sustain ang health ng soils? Kasi may mga crop removal, may mga uh, nutrient removal din. Ito po ang optimum condition sa coconut production. Kailangan po ang factor. First po, ang soil moisture. Dapat ang field capacity moisture at available na moisture is 12 to 15%. Kung waterlogged condition For more than a week yan ang magiging limit na ng ating uh, growth at saka yield sa ating mga puno ng niyog. Sa drainage po kailangan well drained and well aerated at all times. Yung roots natin respiration dapat hindi ma-impair. Walang abnormality under waterlogged conditions. Ang soil pH i po natin ang soil acidity na 5.5 to 6.5 pH, ang soil depth natin i-maintain ang uh, more than 75 cm from the top to the subsoil and the soil texture loamy. Sa plant nutrition po, there are 17 essential elements needed sa para ma-complete ang plant life cycle ng puno. There are three main mineral elements, the carbon, hydrogen, and oxygen. It is directly involved in the plant metabolism for the composition of the air and water, yung mga CHO natin, carbon, hydrogen, oxygen. Ito po ang mapa ng Pilipinas na makikita kung saan ang mga nutrient deficient at saka yung klase ng lupa at suitable multi-nutrient fertilizer grade. Now, how to diagnose the nutrient needs? Paano po natin ma ang mga nutrient na mga pangangailangan? Una po, kailangan po natin ang soil testing. Pangalaw, uh, yung, yung we must know our soil. Tapos, titingnan po natin ang dahon or foliar diagnosis at visual <laughs> symptoms of toxicity or deficiency ba kaya titingnan po natin then for the nutrient uh, nitrogen deficiency and symptoms magiging yellow po ang lahat ng mga uh, dahon starting from the lower to the upper portion kung potassium deficient po siya, magpremature ang yan, ang kanyang yellowing, magdry up, tapos ang older leaves magiging green pa rin. Sa advanced stage, ang lower na mga leaves magiging reddish orange, tapos ang spath at sa saka mga nuts niya is magiging few na lang po, konti na lang magiging konti na lang. Yan ang makikita natin sa potassium deficient. Kung chlorine deficiency, deficient, deficient ang ating puno ng niyog, ganito po. Kunti na lang ang leaves, tapos magiging naro ang leaflets. Few na po ang uh, few at magiging small ang nuts natin with thin meat manipis ang kanyang met. Mag-early ang drop ng mga front at susceptible po siya ng mga tinatawag nating uh, lip spots. Yan po ang symptoms makikita natin sa deficient ng nutrient na yan. Effective po ang chlorine sa mga nut pumps para mag-increase sa size of sa nuts natin at saka kakapal din po ang kanyang met. Kaya po gagamit tayo ng asin. Sa sulfur deficiency, uh, magyelo po ang galing sa yellowish orange doon sa dahon to orange. Dahil po sa anthocyanin accumulation sa lower na mga leaves, magpremature po ang pag pagpatay o mag-dry up ng mga leaflets, magproduce ng rubbery copra, tapos faster ang deterioration ng copra doon sa storage natin. So, kailangan mga kapatid mang, na maingat tayo. <clears throat> tapos, sa calcium, may abnormal growth po makikita natin sa young na mga leaves, which is very active the growing points or tips of the palms. Sa phosphorus po, retarded po ang mga growth niya. Lip, ang left color mag-change siya from dark green to the dull grayish green na may burning signs mag-signs of burning siya sa left margin. Yan ang calcium at saka phosphorus na mga uh, deficiency po. Kaya, kung makikita natin yan, yun na yun. Sa magnesium deficiency and symptoms, sa early stage, ang symptoms pariho lang po sa potassium. Pero, faster ang kanyang yellowing at saka drying ng leaflets magiging exposed sa sunlight, madali siyang madry. Tapos, uh, mag brown magmula po sa tips ng petiole hanggang sa magiging mapunta sa siya sa advanced stage yung mga dahon po niya na under is magre-remain po na green yan po ang ating symptoms sa nutrient na yon yan ang itsura kung boron deficiency po, makikita, apektado po ang active growing tissues niya, ang meristem. Maliit ang mga dahon. Abnormal po ang pag-split ng mga leaves. Magkulot-kulot. Frizzled leaves. Sa advanced stage ng growing tips, mag-blackening -mag po siya. Tapos, ang growth failure. May growth failure at saka disease tissues. Mam mamatay po ang tissues niya.